So hello guys! Nagbabalik po tayo sa ating Excel Masterclass. Kung isa ka sa mga nakapanood ng ating free 10-hour Excel Masterclass, nagpapasalamat po ako sa inyong suporta. So kung hindi mo pa napapanood ito, pwede mo i-search sa YouTube Excel Tagalog Tutorial Full Course and makikita nyo po itong thumbnail na ito. So dito, pwede mo i-download ang mga practice files para masabayan nyo po ako habang dinidiscuss yung every feature ni Excel. Ngayon, tayo po ay nagbabalik sa ating free masterclass and this time, we're going to focus naman sa ating Excel VBA or Visual Basic for Applications. Madami-dami na din akong nakitang mga request ng training sa ating dalawang Facebook groups, Excel People Philippines and Excel Pinoy Community. So kung hindi ka pa member, pwede ka po mag-join para pwede ka magtanong ng anything related to Excel. And madami tayong mga experts na pwedeng tumulong sa inyo dito. Balik tayo sa ating topic. Every week, ang plan natin is gagawa tayo ng video related to VBA or Visual Basic for Applications. And then pagdating sa last part, i-combine natin ito para meron tayong magandang training reference ng libre para mas dumami pa ang ating mga data analyst or business analyst sa Philippines. So, kung interested ka mag-join dito and gusto mo mag-participate, mag-comment lang sa ating comment section, like or heart na din, and share mo na din sa ating mga kaibigan dyan. Of course, pinaka-importante is mag-subscribe na sa aking YouTube channel and hit na din ang bell notification. So, salamat at kita-kits sa ating susunod na Excel VBA tutorial.